Annyeong! Hi! So, last night Was Christmas. I know, 26. oh, 26. Miss BS, Gayodaejun performance, awards. How was syempre. your Christmas, everyone? So, today we'll be reacting to Blackpink. first BLACKPINK performance last night. So, Kaja! By the way, we won 3rd place. Pakita na mo sa iyo ang masayaw. Oh, yes. So, Kaja! Kaja! Gusto ko pa gagamitin. Nice lagi. Hey boy, make a whistle like a missile. Kapatid Lisa, oh my God! Lisa! Di na ko sila mahataw. Make a whistle like a missile. Bomb, bomb. Every time I show up, Si Rosé, murag ano, Amerikana na. Ito galing sa The Notebook. Yata nila. Mas gwapa sa Janine na kung straight lang yung hair. Kasi nadagaan nila. Dalawa ba lang? Ako pa si Jisoo. Gwapa kayo, gwapa Besh! kayo. Wala kayo pasabog, no? Wala pa. Dili pa sila ang main event. Big Bang ba ya, Besh? Pag 21. Ayaw lagi daw i-compare ang 21 ng Blackpink. Ay, dili ba? Pareha ba yung sila agency? So, dapat pareha sila ka ng mga stages. Ay, dili pareha, Jud. Pero, naaya, ano ba? Pasabog. Ano ba yung sila? Dila ba yung sila sikat? Papa, si Lisa. Si Lisa Ramos mas sa ilahay. Ang daras kay sige ra ano, seryoso. My love is on fire. Now burn, baby, burn. Feeling ako no kay kaya ni Lisa mag-solo. Tanong na sila ba kayo mag-solo? Bias lang ang kayo kung isa. No, magod siya ka ng ano bag. Ng ba o? Wala mo ko sila leader, Zel. Wala gingon ni YG ba siya nga wala leader sa ilaha. Siguro ko na leader kay na di maguna-una ba para sa CL. Mo na ma-compare gyud na to sila. Pero lahi ra gyud ang 21 ba. Gyud ang 21. My love is on fire. Now burn, baby, burn. My love is on fire. So don't play with me, boy.
sila nag-perform sa ano, sa Inkigayo stage. Dako-dako lang stage. Mura kay iba, mura kay pa sila lang tanong sa countdown. Gani, wala yun. Kana, nanay na. Wala siya nag-perform ng mob, no? Ay, niliho ko ng ano. Okay. So, I'm so fun. honestly, ano jud kayo mi og 21, ginatry na mga dili sila compare pero lahi ra yun ang 21. Ano mag something lang. There's something Murag nagaano pa kulang. sila kanang unsa kanang hold back. Well, wala mo game sila. Are you ready? We're all the girls. Sayaw pa pinainana lang. Lahira jud mo sayaw. Diga sila dara. Dili ba ya kabalong sayaw si Boom ug si Dara pero lahir o masahod pa masahod pa sila manayo ang BLACKPINK pero kulang. Pero there's something. kung tanawon nimo ang 21 kay nice tanawon nilang sayaw. Ay bawal na Bawal mag-compare pero dili na mo maiwasan ma-compare. Sorry. YG stan kasabot man mo sa mo ano pero dili na mo hate ang BLACKPINK. We love them we actually. love them. Kaso Ako as lang, Lisa. kanang Sa YG stan. gusto na unta hopefully next time murag ka ng bigay todo na jud gani actually ang bigay todo man siguro pero lahira Lahi. bye Anyo! Bye! Kidat-kidat.